Hi guys! Welcome to our channel. First time ko itong gagawin. Since enhanced quarantine tayo ngayon at medyo bored na kami, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Naisip ng boyfriend ko na mag-repair ng chair. Sa likod, yung chair namin yan sa dining. And naisipan niyan i-repair. But then, marunong ako niyan. Nagpresenta ako na ako ang magre-repair ng upuan. Let's go! Hi again guys! So, ito yung mga chairs na i-repair ko. Makikita nyo na sobrang sirang-sira na siya. Ayan. Kailangan niya na talaga ng major repair. Guys, simulan na tayo. So, ito yung mga materials na kailangan natin. Scissors. Then, pentel for lining. Then, dalawang klase ng screwdriver. Isang positive and then negative. Yan. Yan. Then, ito is splice. Pinaka-importante sa lahat ay ang gun cover para madikit siya. And yung bala niya. Just in case maubusan tayo. So, also, yung sa parating materials, yung foam na gagamitin natin para medyo malambot siya. At yung parang, hindi ko tawag dito, parang tarpaulin type siya. So, ito yung pang-cover natin. Dito. Okay. So, magsisimula na tayo. Guys, tatanggalin muna natin itong mga materials sa old na upuan. Itatabi natin ito. Itong mga natanggal natin ng mga tornilyo kasi babalik natin ito. Importante ito. Then, ito yung upuan. Tabi, kung makikita nyo yan, sirang-sira siya. Medyo matrabaho ito. Tatanggalin natin itong mga to. Ito kasi yung mga dating medyo matigas siya. Shit! A few minutes later. Eto, kasi kanina hirap na ako kung paano ko siya tatanggalin gamit lang ito. So, medyo masakit siya sa kamay. Then, nag-try ako lang kung anong pwedeng technique na gawin para mas madali siyang matanggal. So, ito yung way niya. A few inches later. 2,000 years later. So, okay guys, natanggal na po natin ito mga old na materials dun sa kahoy na lang siya. So, ito yung workout natin yun. Let's get it! Okay guys, natanggal na natin yung lumang cover niya. So, ito na siya. Bare na siya ng kahoy. Yan, tatlo yan. Ang medyo matrabaho lang siya sa pagtanggal actually. Magsusukat na po tayo ngayon ng foam. Ayan, lalaban natin siya. Actually, pare-parehas naman siya except dito sa isa. Medyo mas malaki siya. So, gagawin ko, magsusukat muna ako dito sa isa and then dun sa pangalawa. Naging challenge ako guys. Kasi naubusan ako ng foam. Actually, hindi naubusan. So, wala na ako ng isang buong foam para mag-fix dun sa isang natitirang kahoy. Ang gagawin ko is pagdudugtongin natin ito. Yung natitira natin foam.
guys, okay na. As you can see, okay na to. Gawa na natin yung tatlong foam natin. Tatlong kahoy na may foam. Ito yung isa. Ngayon, pupunta na tayo sa paglalagay ng foam na cover na niya. So guys, as you can see, dalawa na po itong nagawa natin. So, isa na lang. Last na lang. Hi guys! So, tapos na po tayo sa tatlo na ganito. Nabuo na po natin siya. Ngayon, ipipix na natin siya sa upuan. Ito na yung final. Ilisin po muna natin kasi medyo madulo siya. Yung pinakagalit niya. Lasan lang natin yung bahay. Nagawa ko ng dalawang chair, so last na natin to. And yun. Fix ang tatanong, paano ko ito natutunan? Actually, si daddy ko kasi gumagawa ng mga furnitures, mga cabinet. So nanonood ako sa kanya pag nagkatrabaho siya sa bahay. Kasi sa likod namin may medyo malaking space doon na doon siya nagkatrabaho. Tapos, binigyan niya ako ng sariling martilyo kasi nagtataka siya lagi, yung martilyo niya nawawala. Yung pala, kinukuha ko, tapos ginagamit ko sa kwarto. Ako lang naglilipat ng mga cabinet ko na maliliit, tapos kinakabit ko siya sa wall. Pati yung mga frame, ganyan. So, tataka siya, nasan daw yung martilyo niya. Then, yun, binigyan niya ako ng sarili kong martilyo. So, kailangan natin dito ng pwetsa kasi medyo ito na yung last chair na gagawin natin. O, hindi na lang. Matatapos na tayo. Almost done. Dalawang spoon na lang tayo. So guys, tapos na natin gawin yung tatlong layers. Next natin, ang final na is lilinisin lang natin. Papa-insta din natin siya gamit ng white out. Mabibili ito sa any hardware. Gold, meron dito sa Pure Gold, at saka meron dito sa Ace Hardware. So, mura lang siya. Nasa 89.70 pa yan yung price. Special thanks sa aking supportive boyfriend. Tinulungan niya ako kanina sa pag-shoot ng video. Actually, siya talaga yung nag-force sa akin. At saka, matyagang nag-shoot ng mga video. Pati yung mga angle-angle, ganyan. So, yan.